na mapabuti ang pamumuhay ng bawat mag-aaral at batinaw. Marami po kaming problema na kinaharap sa aming proyekto gaya po ng kakulangan sa gamit at saka po ba ang isa ng aming mga kamyon. Ang natutunan ko sa proyekto ay ang maging malikain at tumulong sa iba. Ang mga natutunan po namin sa proyekto ay yung pagbibigay galang at respeto sa iba't tao, pakikinig po sa opinyon ng bawat isa na mas mabuti pa po ang ating